Hello mga kabayan. Sa video na papakita ko sa inyo kung paano namin nire-repair yung mga crack sa kisame. So yung kisame natin ay ano yan, gypsum board drywall. So kung masaya makikita niyo, ayan yung dugtungan. So nag-crack yan dahil nung nagkabit ng grills yung easy. Ayan, nagkabit ng grills yung easy. Pinukpok ng pinukpok. Yung kabuuang kung saan yung mga nag-crack, tinutuklap muna. Kailangan lilinisin mo siya. Tapos, kung makikita mo dun sa kabila, yun sa kabila yan, makikita mo yan, crack din yan, pero meron na siyang gasa. Bago ako naglagay ng joint tip, nagpahid muna ako ng glue. Ito, wood glue. Wood glue yan. Ayan, wood glue yan. Ayan muna pinapahid namin. Tapos, hahayaan mo lang siyang matuyo ng isang araw o dalawang araw. Hayaan mo siyang matuyo. Kailangan tuyo na yung glue niya bago ka magpahid ng imbural. Ito, all purpose pang gypsum to. Pero meron kaming ginagamit na gypsum powder, which is wala dito. Wala akong maipakita sa inyo Pero yung gypsum powder siya, mas matigas siya. Hinahalo namin to. Ito. Hinahalo namin, minimix namin yan pakunti-kunti dahil mabilis tumigas yun. So pakunti-kunti hinahalo namin yan, tapos yun ang pinagpapahid namin yan unang mano lang. Kailangan wag kang bumukol kasi pag bumukol ka mahirap siyang pantayin, matigas siya. Yung pang final namin ito ang pang final namin. So yung papakita ko sa inyo dito. So yan, kung makikita nyo, yung mga ceiling namin puro bitak. So ito na yung resulta nung binaklas natin nung yung mga crack niya. So tinanggal natin yung mga dati niyang gasa, tapos naglagay tayo ng panibagong gasa with the wood glue. Tapos ito may isang manong may isang manong masilya. So ang ginamit natin ay yung ginamit natin masilya ay ito. Gypsum powder yan. Tapos ito. Yan. Bural. So yung nilalagay natin nito, pakunti-kunti lang ang lagay nito. Ang purpose nito ay para madali siyang matuyo. At saka hindi siya lumulubog. Kasi mabilis tumigas. So dapat pakunti-kunti lang. So yan. Yan ang naging resulta na ngayon. So after that, pag natuyo na yan, papatungan ulit ng isang purong bural.
Bali, pangatlong patong yan. Final na patong ng masilya. Dun sa nirepair natin ng mga crack. So kung mapapansin nyo, ano na siya. Malapad yung hagip nung pahid ko. Ang purpose nun ay para yung edge nung lumang masilya kung mayroong mang naiiwan nun, matatakpan siya. Hindi magkakaroon ng marka. Mas madaling lihain. So ayan. Ganun din dito. So far naman wala na siyang crack. Sana hindi na bumalik yung crack. So yun mga guys, lilihain muna natin yung lahat. Yan, yung kabuuan na yan. So, uulitin ko nga pala. Sa pagliliha, dapat meron kayo nito. Sanding block. Para siguradong pantay yung mga dugtungan. Tsaka yung gamit na liha dito 150. Yan, hanggang doon yan.
हाँ चांदी में इधर से चाहिए अंडा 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 ऑमलेट का हाँ ऑमलेट करें हाँ जो संकोला है ना संकोला ये तो समय पे हाँ संकोला